Yan na naman, huli na naman niya mga tayo. Grabe talaga dito. Yung pantaron natin, ako. Is bakan ko tumukas natin. Grabe, laki oh. Oh, grabe. Oh, dugol. Wala sang kawala. Ay, yun na naman. Ang lakang bilis. Okay, sinasunod nila. Ay, ito malaki. Pang-highlight ka ngayon. Laki. Laki. Uy, sus, Ginoo. Woohoo! Ayun, magandang pukol. Magandang pukol mo. Ang ganda ng pukol ko. Lalo inabot. Sigurado to. Oh, ay, laki talaga. Kala mo ito yan, yung feeling spot ko. Laki pati. Kala mo feeling spot sa ang uno. Maganda pati mga size mo ito. Piling isa mga ito. Di ba mga ito? Pinag-shoutout sa lahat ng Villar family. Thank you sir, thank you po. Bukas sir, bukas. Thank you po. Yan. Puyadan natin mamaya yung gusto mo. Kinain mo sa palag nila. Ikaw, mga tayo, sabi ko sa inyo, malaki to. Pag-dancing ko na, papunta ka sa kainit ka. Uy, grabe. Oh, grabe. So, magpalang araw po ulit sa inyo mga choy. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. Yun. So, yan mga choy, bali, samahan nyo po ulit ako mga choy, no? At tayo'y mamimiwas po ulit dito sa pinakamalupit na fishing spot sa buong taon. So, yan mga choy, bali, samahan nyo po ako mga choy, no? Tama na ang intro natin mga choy. So, yan mga choy, bali, itong setup natin mga choy, na-miss ko kasi itong, itong motor natin, yung 2000 series yung natin, yung reel, tapos to hook, yan, tapos with floater, yan. Tara matay at samahan niyo po ako, at mabilisan lang to matay, lang to, hanggang 2 hours lang, at may nag-request sa atin na gagawing daw matay, pampulot. So yun, mega love shoutout kay Kachoy Dinis at Kachoy John Paul at Kachoy GR. Yan, Kachoy George, ito na. Samahan nyo ako, Kachoy, ha, i-share nyo to, ha. So yan mga tayo, yung lalim pala natin ay 1 metro, 1 danggal. Yan, ito na mga tayo. Kaya abis lang tayo. Yun. At siyempre, mag-shoutout po tayo kaagad mga tayo, kasi magilisan lang tayong mamimiwas ay nagsian ko. Halip yan. Pinagat ka agad. Nakita nyo kasi. Nagulat tayo, yun na. Uy. Makatapon lang yan, boyog mo ngayon. Hihilahin talaga kita. Sige nga, ulitin mo nga. Ano yun talaga kita? Ayaw mo ulitin eh. Andyan ka na ba? Ay, andyan ka na pala eh. Ang laki mga tiyo. Uy, first touch. Woohoo! So yan mga tiyo. Kachoy dyan pala. 5 fingers. Ang lupit talaga ito. Ay! Ara. Mga kachoy. Naiwan ko na. Babaran. Sige na nga. Dito na lang mga muna. Huwag ka muna natalon at mag-ano pa lang tayo, mag-i-intro pala, hindi pa nga tapos, nakahuli na tayo. So yun mga tayo, dito lang tayo ulit mga tayo sa business spot, Barangay Buejo ulit. At dito lang tayo ito yung mga tayo, yung medyo mainit na party, pero konti lang to, ito lang naiinitan pero doon sa kabila, sa bungad, saka yun doon, hindi na yun kasi, ayun na naman. Uy! Nabot? Hindi. Bunad ka ulit. Kasi mabilis na. Yun. Ayun. Ay, mabilis naman tayo. Yun, mega love shoutout kay Kachoy Sherwin Porgana. Yun, mega love shoutout daw sa mga taga Cabanatuan, Nueva Ecija na family na Porgana
family dyan sa Nueva Ecija, Cabanatuan City. Yan, magandang shoutout Kachoy, Sherwin Porgana. Yan, mga Kachoy natin yan. Yan, maraming salamat po sa inyo. Ay, kinagat na. Ano ba yan? Ginagawa mo. Ito lang mga hindi ata tayo patatapusin ito. Nako, kinagat na nga. Hinila na kagad. Yan, may gamay-gulab sa Kachoy, Sherwin. Yan, ganyan lang tayo natin. Ayun. At ito pa. At Miguel shoutout Kachoy Brian Clemente from Pampanga City. Shoutout daw sa Brandus Solo Fishing. Yan, Miguel shoutout Kachoy sa Solo Fishing. Nahilig tayo, pares tayo. Saan ka na, boy? Yes. Oh, huli ka. Ay, nako. Si John Paul, pwede na ba to? Ay, wag naman muna. Ito Kachoy. Ay, grabe itong ispat na ito mga tayo. Talagang, ay lak, malabo mga tayo. Pasinyoyin nyo na po yung video natin mga tayo. At bara-bara yung mga video. Minsan malinaw, minsan naman nasisilaw. Sabi yung umulan mga tayo, no? At mapagpalang araw po sa inyo mga tayo. At makulimlim na araw. Ayan, sana tayo. Ayan, Miguel shout kay Kuya Delphin Padilla from Kamiling Tarlac. At sa mga kapatid niya raw na nasa San Simon, Pampanga. Ayun, Miguel shout sa Padilla family yan sa Pampanga at Tarlac. Yan, Miguel shout po sa inyong lahat. At kay Rinalyn Tadjus from Novaliches City. Yan, Miguel shoutout Kachoy Rinalyn Tadjus. At siyempre sa utol ko dyan na tulad dyan sa San Bartolome, no? Kayo tol, money it's money it's more money. Sana tol, maraming money. Ingat ka dyan tol, palagi tol. Yan, at kay Hajong Bunodi. Maganda ng mga pangalan natin. At siyempre kay Kachoy Randy Reles. Yan, si kababayan namin dyan sa Guardia dyan sa Barangay Guadalupe. Na, andyan na yung mga mamamanti. Ito na. Uy, yun. So yun, bilis natin mati. At may kilagshot kay Darwin and Kachoy Raul. Yun, may kilagshot sa inyo mga tayo. Maraming salamat po mga tayo. Susunod na lang ulit yung mga iba nagpapa-shoutout kasi bilisan natin to. At andyan na yung mga mamamante. Ayan na yan mga tayo. Ay, mayroon na. Ito sa'yo. Ano yan mga tayo? Yan. So, pupunta ng Barangay Bibitlan. Alanganin mga tayo. Balikan ulit. Start tayo ulit mga tayo. Grabing bakbang agad mga tayo. Kasi hinatak na yun. Nagulat na ako. Mamaya ako natin po. Patiwas ko dyan. Yan na naman. Grabe ito po. Pangalawa na to. Malaki. Wala. Grabe. Ang laki. Ay sus. Makakuha sa na yun. Tingnan na. Grabe. Kachoy Dan Paul. Kachoy Dinis. Grabe ka agad. Ang lalaki. Yun. Kachoy Delmar. Grabe Kachoy Delmar. Kachoy Delmar. Ay, thank you Lord. Dalawa na. Dalawa na. Sunod ka muna iha. Ulitin ko lang muna ha. I-relax lang. Bilisan natin. Lubog mo lang agad. Bilis! Arya! Ay, wala na. Sayang naman.
nakuha bigla ako na. Oy. Huli ka. Yan na naman mga tayo. Uy, ano ka? Malaki. Ay, alangan. Hindi na siguro ito mga tayo. Ay, ito. Ito wala mga. Masyadong pangin. Ay, ang dami naliliwas na kami sa kapito. Nataga Mandaluyong. Ano natin, papiluin natin sa spot. Maganda rin yun. Hindi tayo maagusan. Kasi yun na po yung natin, no? Ito. Kakatin mo na, boy! Yan na naman. Ay, nakawala. Sus, nag-drugs na. Nag-drugs na. Ay. Here we go again. Ano, nakadali ka, Toy? Wala? Ha? Zero. Sombrero? Zero. Ah, zero. Sikala, sombrero. So, dito maganda, yung banda dyan sa pisto, yun o. Yan o, yung maagusan na yan. May big hit dun. Ha, nag-ibig, nagdadalag ka ba? May lumulutang dun, yung maya-maya. Ayun, may kinag-show yun. Shout out. Ayun, shout out ko naman, dalo yung angle. Oh, yung hindi na... Tawid kayo, maganda rito. Mahirap sa spot na tumating na. Meron sana tayong mga barkada dito, babaan lang ng hangganan dito sa kabila. Hindi nadadaan ng hindi nalulusong mga ito, napakasal dito. Yan na. Bilisan mo kasi, atake mo na. Ginagawa mo. Very good. Very good. Dato, dito na naman. Ay, sus. Bakit gano'n ka mo? Kasi grabe naman yun. Bakit? Pinaliguan ko ako. Ang lakas naman ang hila mo. Uy, bakit dalawa kayo? Dalawa kayo magkasama. Ulit. Diyan nga lang. Malaki. Ala, ano nangyari? Tagilid, natutulog natin. Pero pagat siya natin, oh. Yan, good siya. Good size na ito natin. Tagilid na tayo. Yan ka lang muna. Makaisa pa ako natin kung hindi ko paparan. Doon. Yan, doon banda rin. Oh. Ay, naku. Ito pa. Yun, ito pa. Ay, sayang dapat yun na yun. Udjat na yun mga ito, sayang. Yun. Yun, huli. Yan na ito mga ito, malaki ito. Ba't ayaw bumangon? Ay, walang niya. Ay, plapla. Plaroyo. Plaroyo ka, Choy. Ayaw ko to. Kasi Dinis gusto man yung bato. Matigas ulo nito kasi. Ang mga ito kasi, tsaka na natin. Yan. Maganda sana ang size. Ang laki. Ang malaki. Pala natin na pa na pangalan. Ito talaga natin.
Kaisa na lang ate. Kunin ko na yung malaki. Pa. Sige. Yun. Isa pa. Uy. Yun, isa pa. Ginagawa mo. Huli ka dyan. Laki na naman. Hindi, naku, wala. Kita nyo yun mga tiyo. Ang tingin mo dali, meron ka pang pain. Yun. Grabe. Dapat pala isang ganyan lang, oh. Ilang pa dalaway na atak natin. Ayan. Oh, yun. Huli ka. Grabe, nasa agusan sila. Oh, gagandang size. Kasi dito ka na sa mga agusan. 4 fingers na to. Ayan, mate, kunin ko muna yung bubarang ko. Diyan muna po kayo, mate. A few moments later. Dari ang tatlo. Apat. Grabe. Ayan, apat pa. Very good. Thank you po, Lord. Sa blessing. Okay. Meron ka ba, boy? Ay, wala. Grabe, saglit lang mga tinakaapat na tayo tayo. Ito na ulit. Nakadalawa tayo kanina dyan. Uy! Uy, meron na! Diyan na lang pala mga tayo. Malaki to. Oh, grabe! Oh! Wow! 4 fingers! Oh! Very good! Go! I'm ready! Nangatog na ako. Yun. 1 and 2 and 3. Huli ka! Nanginginig mga tayo. Allah ko. Uy! Uhuy! Ay, naku. Grabe, mga 3.7. Ang dami 3.7 mga tayo. Mga tayo, nakakuha tayo mali ng dancing worm na isa mga toy. Nakakahuli ko sigurado ito mga toy. Ito natin. Yun, para mahabang agusan. Sige. Papatunayan ko sa inyo mga katsyo na napaka-effective ng dancing worm dito. Sige na. Opo. Yun, huli ka. Mga tayo, sabi ko sa inyo, malaki to. Dancing ko na, papunta ka saan? Ay, hindi na. Baka. Uy, grabe. Oh, grabe, ang laki. Grabe, ang laki mga tayo. Kunin natin ito mga tayo, ang laki. Grabe, plaruyo. Ayun pala, wag nyo na pala kainan dancing worm at plaruyo ko mag-haan. Pero naunahan lang yung mga tayo, kunin natin. Saan ba kayo? Naku, wala na. Namimilan-ilan lang kasi dancing worm dito mga na. Sige, try natin. Grabe, ang laking dancing worm. Andyan pa sila, baby problem. Oh, mabis nga yung ano. Ayan, ano. Hindi natin alam kung inabis lang ba. Yun! Isa pa! Yun! Uy, sasayo! Lock ka!
Uy, meron na, meron na. Oh, meron na ulit. Oh, grabe. Ala ka. Bakit? Meron naman mga ito eh. Ayun, meron naman mga ito eh. Oh, yun. Oo. Sabi ko na nga ba, may laman. Oh. Oh. Ayan, pinatumato eh, mataba. Mag-4 fingers na rin. Oh, boy. Shot ka, bebe. Asan ang mga dancing baby? Ito, may dancing. Okay. Oh. Ayan, magkape muna tayo mga ayun na naman. Grabe naman dito. Sayang. Oh, ayan. Bawal mag-snack dito. Okay, kape tayo po. Ito na. Ano ba yan? Hindi tayo babaka. Ay, ganda oh. Ah. Woohoo! Boundary! Woohoo! Grabe! Ganda mo ito eh. 5.2. Ah, grabe. Harvest. Malala. Saglit lang. Nakakatuwa din sa na. Uli na naman oh. Grabe, mas malaki to. Ah, sumisigsag oh. Loko. Ay, grabe, kaya pala sumisigsag. Smart ka po ah. Tigasan talaga na po. Grabe naman eh. Grabe. Kaya pala sumisigsag. Ayaw sa malahan. Nasa malayo sila mga to. Para yung gilid. Saan dito? Na. Saan dito? Yun. Huli ka na naman. Ay, ganda na naman. Allah. Uy, ganda na naman ang size. Uy, ganda ang size. Uy, thank you Lord. Thank you for the loving me. Kachoy Michael, Kachoy Ronnie. Try nyo rito talaga, promise. Mag-i-enjoy kayo dito. Mababasa nga lang yung venue. Alam nyo na yung B. Alam nyo na kung ano yung B na yun. Dating sa may malapit sa hita. Uy, wala. Mabanti sila din mga ito. Yun, may pumasak. Wala sila. Ay, meron. Oh, meron na naman pala. Oh, grabe oh. Nililipat ko lang, may laman. Oh, very good. Uy, ganda na naman ang size. Woohoo. Kaya napapapayag din ito yung mahuli dyan. Sa bandro. Lapla ha. Huwag nilang galawin brad ko. Aatakin pa yun.
Ayun. Naku, pinabi mo na dyan. Sasabit tayo dyan, may kumakagat. Ah, may kumagat sa gilid, bakit tayo? Oh, nasa gilid, bakit tayo? Ay, nakawala pa isa, dalawa pala. Ay, naku, alanganin. Alanganin syukoy. Pero po pwede. Alanganin, 3.8. 0.5. Sige na nga. Pag-ibigyan na nga kita. Para ano mga tayo, para mayroon pa tayong palaging binabalik-balikan dito. Ganun lang yan mga tayo size. Para tayo lang naman yung mga ibang anglers na taga dyan. Ganito. Tatay dito, halos naglilibak lang dito. Uy, yun naman. Diba? Umilak ka. Mas marisip sinabi. May laman tumati. May laman to. May laman mga tayo. May laman. Natanggal na. Saan? Laki pala. Ang laki pala. Sabi ko na nga ba. Diba mga tayo? Sabi ko na nga ba may laman. Grabe, laki. Grabe. Grabe pagkakatak kasi tapos biglang naman. Lang sinabi ko. Swerte. Swerte mga grabe. Mga katsay, hinap ko. Mag-init na kayo ng ano dyan. Ng kawali. At bumili kayo ng pamprito. At pichay. Naku, sarap ito. Pirtuin muna mati tapos lalagyan ng pinchay. Gagataan. Ay! Diyos ko po, Rudy. Talaga yung malaking orig. Pagdarin. Sinalok agad hindi uga agad. Ulitin mo nga. Ayan, huli ka na dyan. Huli ka na dyan. Huli ka na dyan. May dalawa to, sigurado to. Tiga to. Good size to. Ay, good size yung isa. Woohoo! Uy, naku. Hey. Siyempre, good size yung uunahin natin. Yay! Hey, tapos ikaw. Doon ka muna nga. Yung papa mo, pakabitin mo. Buhol na naman. Jason Libartino, yung Miguel of Chowtown, punta ka dito Katyoy. Nakasi Katyoy Fishing TV, no? Master Fishing, no? Try nyo dito Katyoy, no? Mag-i-enjoy kayo dito mga tayo. Mula punta ka ron. Ay naku, dyan ka palang na-stranded ka na. Na-stranded ka. Andun ba sila kasi wait. Yan, bigyan lang siya nga pala sa yun si Anglers. Yan, dyan natin sa kasi wait, mas Philip Robles. Uy, may laman naman. Grabe talaga. May laman na. Hindi mo na kailangan biwasin. Good size. Diba? Ay, naku talaga. Very good. Happy. 30 minutes na lang. Ayun. Dude. Pinakamalupit na hagis. But sure.
Tingnan niyo mga kapatid. Oh, huli. Huli kasi nasa malayo na naman, oh. Uy, ganda na naman ang size. 4 fingers. Uy. Thank you, Lord. Yun. Huwag kang makakawala na. Hindi ko na alam ito yung huli natin. Nakailan na ba tayo? 10 na ba? Ulit. Ulit mo kasi. Grabe, yung spot ka po. Ando na sila mga tayo sa may agusan na lang. Ulitin mo. Ilang pag ganun ko, itamaan yung cellphone ko. Meron na. Meron na. Grabe. Grabe na to. Mga 4 fingers mga toy. Grabe, hindi halos di kumawakan ako. Ang good daw. Ayan na mo! Ay, maliit! 3 pesos! Ano ba yan? Nagkikita pala ni Philip Robles. Minsan isama na. Si Philip Robles mga tayo po pwede yan dito kasi mahilig babad-babad din kasi register na ko. Nakapurmo pala, hindi na mapalusong natin. Yan. Yan. Grabe, ang bilis ng kagat talaga mga tayo, promise. Yan. So yan, dapat pala kung gano'n pala, binilada ko na. Kala ka meron. Wala. Ganda rin. Inatak ko na, wala na. Wala, ulit tayo, ulit. Ay, kinain nga talaga yung isa, oh. Oh, yan na. Yan! Uhoy! Nawala na sila. Okay, hindi na tayo pupunta ron kasi ito kasing cellphone ko matay, ba't doon ko hindi ko naman pwede naman tayo punta, no? Ay, nakapix kasi. Uy, yan naman. Ay, sorry yung nakapix kasi yan, mga kaya tali ko ng maayos. Lumipad. So, yun na. Ramdam ko na. Yun na. May laman na pala. Tama na pala yung kanina mga ito eh. Yung pagkakas ko eh. Oh. Yung ganda ng size pa. May tama na pala yung kanina eh. Oh. Diba? Anak ka. Pa. Grabe. Napakarami. Woohooy! Thank you, Lord! Uy! Nakatay 20 minutes na lang ang natin lalabin. Flow naman po. Ang highlight lang yun yung grabe. Yeah! Yeah! Naman! Woohooy! Maganda to! Dala-dala ma!
mga tayo. Grabe. Grabe dalawa. Uy, bakit saan ka tama? Grabe talaga mga tayo. Ay, swerte nang nag-request sa atin ng mga tropa. Ano kaya yung mga lasalin? Ay, yun na naman. Ang lakang bilis. O di, sinasalo nila. Ay, ito malaki. Pang-highlight ka ngayon. Laki. Ang laki. Uy, sus, Ginoo. Woohoo! Uy, laki. Woo! Katay! Ang dami ko nahuli. Thank you, Lord. Talaga, Lord. Matutuwa sila. Sinasalo nila mga katoy. Grabe, ang liliit naman mga bulati mga katoy. Uy, pating tabi lang po sa mga kumakain. Yung bulati natin napakaliliit lang mga katoy. Grabe, andun sila sa may ugas. Ugasan? Agusan! Ay, sana kayo. Naku. Eh, oh, yan na naman. Ay, naku. Ano to? Ay, naku. Sinabit pala kala ko mga kapit. Baka may ulin naman to. Naku. Baka may ulin mga kapit. Uli. Naku, ayan, tanggal. Ayaw pa tayong pauwi. Ayun, magandang pukol. Magandang pukol mo kasi. Ang ganda ng pukol ko. Dahil inabot. Sigurado to. Oh, ay, sabi talaga. Kala mo ito yan, yung fishing spot sa ulak pati. Kala mo fishing spot sa Angono. Ang ganda pati mga size mo ito. Oh, piling-piling isa mga ito. Oh, di ba mga ito? Halos di pa makita yung natin. Yung kamay. Ibig sabihin 4 fingers and 0.2. Grabe, dami na yan. Sus. Kala ko kain yung parang yung isa. Dami na ilas mo. Ay, makilit din pala dito sa dito. Hindi yan pala sa atin. Dami rin. Oo. Inagos na. Pag sinabit mo yan, uwi na tayo. Wala akong sit up na yan. Inubos mo na. Yan na naman, huli na naman yung mga ito eh. Grabe talaga dito. Bantarong mga ito eh, naku. Isbakan ko itong bukas mga ito eh. Grabe, laki oh. Grabe. Double. Wala siyang kawala. Tinamaan siya sa wala talagang kawala siya. Sorry ko. Ayun, good. Ala, grabe. Dami natin huli mga ito eh. Kasi grabe mga ito eh. Diyos ko. Magkano yan? Pampulutan daw lang tropa sir eh. Ngayon ka pa na yung vlog mo dyan. I-shoutout mo naman kami. Ay pangalan boss?
Jun Villar. Yan, kay Sir Jun Villar. Sinasabi ko si engineer eh. Sino engineer? May nagsabi sa engineer daw kayo. Oo. Doon sana yung traffic enforcers po. Anong vlog yan? Road Joy Fishing po. Ano? Sir Jun Villar pala. Road Joy Fishing po, sir. Ano? Road Joy Fishing. Road Joy? Road Joy. Yan na naman, sir. Ang ganda na. Ay, mas maganda to, malaki to. Grabe, laki. Ano nangyari dito? Ay, grabe. Ano yan? Karami ka na. Philip Robles. Woo! Kaya pala lagi kang nandito. Ano ba yung pang-ulam mo? Pangpulutan daw si Rantropa. Kaya sa YouTube yan ha? Opo. Marami yan. Ayan sila Sir Jun Villar pala. Road Joy. Yan, shoutout sa lahat ng Villar family. Thank you sir, thank you po. Subscribe na ako. Thank you po. Yan. Kailangan natin, pagpuyadan natin mamaya yung gabi ito. Ote, kailangan na papanood nila kayo bukas. Grabe ah. Dumawi sa akin sir eh. Siguro kasi ano lang to. Tatlo yung walang video dito. Pero marami islang yun dyan. Marami talaga ngayon dyan. Dami nga sa kabila sir naninig. Yan mga tay, tama na siguro to. Mga ano lang ako mga tay. 2 bulati na lang. At nagpapasalamat tayo mga lahat sa mga silent viewers mga tay, no? At sa mga paparating pa, lalo sila Sir Jun Villar po. Ito, Villar family. Dito sa Barangay Nuevo, Makati. Buejo, Makati pala. Yun. Siya kasi mga tay yung yung sabi ni Kuya doon yung importers na dati daw nakikain sila dito. Napakabait din namin. Kasi yung anak niyan, binigyan ako ng chocolate ng December. Wala po. Kapon ata to. Kapon po. Doon sir, sa kabila yun, doon sa may Paliko. Doon? Oo, doon po. Nakaharap ako doon sa bandar. Dalawang lang tayo mati, dalawang bulani na. Baka punta tayo ng At saka nag-high tide na pati. Grabe na miss pa na to. Para tayong hindi ko malaman mga kung ano sa akin, no? Grabe. Thank you po talaga. Ayan, makati, last na to. Papanoorin ko yung bukas ha. Sige po sir. Jun Villar sir, no? Sige po, thank you po. Kuya Jun Villar. At family. Yan, yun. Yan, and family. Yun. Lakas na to kuya. Sir Jun Villar. Yan. Uy, nawala na kagad. Grabe, nakaisa pa mas wala kayo. Ay, sus. Grabe talaga dito mga tiyo. Wala na akong masabi. Pero ito mga tiyo, wala. Medyo alanganin. So, ano to? Meron pang isang bulati sayang to. Isa pa. Grabe. Grabe talaga. Ginaganon ko lang mga tiyo. Tapos minsan meron naman. Minsan naman, pilikin mo lang buong day. Yan na naman mga tayo. Malaki na. So yun lang mga tayo. Maraming salamat. Malaki ito mga tayo. Malaki. Thank you sa inyo mga tayo. Sa lahat ng nag-tune in po sa ating fishing adventures po dito sa Barangay Guadalupe, Buejo, no? So yun mga tayo. Napakarami ating ganito kasi mga huling ganito. Kalalaki. So yun. Thank you. At sa lahat po na paparating pa nating subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you mga tayo. At muli, papasalamat tayo kay Kuya Jun Villar. Yan. Tama maniwala talaga. Napaka-please na nagamit sa atin mga tayo ng pampulot sila. O yun
Thumbnail tayo. Thumbnail. Siyempre kasi yan ang Philip Robles na. Kasi Winchester Frog and Fish. Thank you Mother, thank you Lord. Maraming pong salamat and see you next vlog and bye bye. Thank you.